Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayos sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat, umaga, gabi, ingat-ingat po tayo ngayon po, kasi may bagyo po. Kung malapit po kayo sa bundok po, sana po ay ingat-ingat po tayo, o sa mga po, lahat po sa ilog, malapit po sa ilog, sa mga may mga malapit po sa mga bahay po natin, sa mga malapit sa mga tubig, mga po, dapat po ay kung po natin yun, tignan-tignan po natin, baka mamaya umapo yung tubig sa ating mga paligid, sa ating mga bahay, papasukan po ng tubig. Kasi hindi po natin alam kung mga po ngayon po ay mga barado po yung mga po natin sa gilid-gilid, mga po, kaya ingat-ingat po tayo. At pakiramdaman po ang panahon po, kung tag-ulan ng tag-ulan, ulan ng ulan, ay po, ingat-ingat po tayo lagi, at wala po tayong po sa Diyos Ama, humingi ng tulong po, gabay, magdasal po bago tayo humingi ng gabay, para po, gabayan po tayo ng ating Diyos Ama kapangyarihan sa lahat. At i-share ko po sa inyo ang napakabisa pong orasyon ni San Cristobal ng maligtas sa lahat ng kapanganiban, salot, bagyo, sunog at iba pa. Ito po yung napakabisa po ito na po, dapat po ay sa ulo po ninyo ito ma-memorize po, o isalin nyo po sa pagdarasal po niyo para malayo po kayo palagi sa mga disgrasya po. Ito po isinare ko po sa inyo, pagkakalog ko po sa inyo lahat, kasi napamahal na po kayo sa akin na aking binabagi po mga orasyon po. Ipakakalog ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa pang-araw-araw. Kaligtasan po ito lahat, sa tubig, sa bagyo, sa ulan, sa hangin, lahat po pangkalatan po ito na i-share po sa inyo. Sa kidlat, sunog, i-share ko po sa inyo para may makakon po kayo. Dapat po pakaingatan po ito, at i-share nyo po sa iba para may malaman po silang magagamit po sila na ganito po mga orasyon na pangontra po sa mga ganitong kapanganiban. Dapat po isa puso't isipan nyo po itong po nyo ito, gagamitin po inyo. Sinsya na po kayo kung medyo nabubulol-bulol pa ako sa po, kasi di po tayo basta-basta po masasanay po sa pero yung binabagi po natin dito po ay napakalakas po, kaya sana po ay kayo na po magkusga po, at mag-intindi po. Kung talagang gusto nyo po talagang matuto, ay tumutok po lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan, at isi-share ko po lahat po ang aking mga nalalaman. Pakakulog ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman. Wala po ako sinisikreto po dito, isi-share ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa oras ng pangangailangan po. Kaya dapat po ay isa puso't isipan nyo lamang po, at sana po ay i-memorize nyo po ito, nakibabagi, para may magagamit po kayo. Doon pangkalatan po na protection po sa sakuna, kahit magbabiyahe po kayo, basta pangkalatan po ito. Ikukan ko po, ito po yung orasyon ni San Cristobal sa maligtas sa lahat ng kapanganiban, salot, bagyo, sunog at iba pa po. Kaya dapat po ay kumuha na po kayong notebook, gawin nyo libreta, isulat nyo po ito. Sana po ay tangkilikin mo nyo palagi ang Hiwaga ng Pangasinan,
at manood at paki-subscribe, like, and share. Maraming salamat po. Sana po mapansin nyo po itong aking ibabagi po. Ito ay pangkalatan po ito. Kaya ibabagi ko po sa inyo kasi ngayon po ay tag-ulan at marami pong dumadaan po ng mga pagsubok sa atin. Kaya isishare ko po sa inyo para magamit din po kayo. Marami na po akong pinagbigyan to pero nasubok-subukan na po nila to. Kahit na nagtatanim po sila sa gitna ng palayan, nagtatanim po sila, ginagamit po nila ito kahit wala pa pong kung biglang kumidlat o yung mga nangingisda po, nagamit na po ito. Kaya isishare ko po sa inyo ngayon po para maligtas po kayo sa lahat ng kapanangiban. Basta isa puso at isipan nyo na po, dapat po ma-memorize nyo po ito. Ang mga pinagbigyan ko po nito ay na may memorize na po at pupunta po sa akin, subok ko na nila po. Kahit na sa mga nagbabiyahe po sa barko, yan po, gamitin nyo po ito. Subok na po ito para maligtas po kayo sa mga malalaking alon o kung po dyan. Pakakalog po sa inyo lahat. Basta ang gagamitin pag ginamit nyo po ito ay bukal sa puso nyo po at may masinting nais po para kumapit po ang orasyon po sa inyo. Na huwag po kayo magalinlangan kundi tiwala po kayo sa inyong ginagawa. Po. Kaya maraming salamat po kung marinig nyo po yung aking sinabi po sa mga na-share ko po ito ay nagpapasalamat din po sila sa akin na nag-share po ako nito. Sa mga mangingisda po kasi hindi po natin alam, nasubukan ko rin mangingisda po yung marami ka na nahuli tapos nasa kagitnaan ka ng dagat yung mga nangingisda at biglang sumama ang panahon sa bigla marami ka pa nahuhuli, biglang dumarating po yung disgrasya po, biglang lumaki po yung alon, tumagos, kahit na madaanan ka ng ipo-ipo o mga kon po, basta inusal mo to ay lilis po yung mga ipo-ipo po sa gitna na po ng kon po, kahit saan man sa lupalop ng mundo, pag inusal mo to pag inusal mo to ay tiyak na maliligtas ka pa sa kapamakan po. Kaya pagkakalog ko po sa inyo para hindi po ako po gumagawa-gawa lang po, kundi tunay pong aking binabagi po dito para maligtas ka pa sa mga kapanganiban. Kaya saan ka man pumunta, maliligtas ka pag na-memorize mo to at naiusal mo sa inyong sarili. Ang proseso po nito ay mo lamang po sa dibdib po kahit 3 beses po. Kahit hindi na pa-cross po, mo lamang po sa dibdib mo ng 3 beses po. Pero ito po inuusal po ng 1 beses lamang po. Sana po kung di po nyo naintindihan po yung paliwanag ko po, ulitin nyo lamang po yung video at huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Orasyon ni San Cristobal, maligtas sa lahat ng kapanganiban, salot, bagyo, sunog at iba pa po. Pangkalatan po yan. Narito po ang panalangin po. Diyos ko, ipagkalob mo po sa tanang papatangkilik sa iyo na kami ligtas sa mga salot, lindol at pagkasunog. Tangkilikin mo po kami, Diyos ko. Diyos ko, habang nabubuhay, ako ay iligtas sa mga kapahamakan na gagaling sa iyong kapangyarihan. Amen. Vihuya, Gilil, Sitail, Limia, Masiya, Silahil, Yuba. Amen. Yan po orasyon po. 1 beses lamang po usalin po, pero usalin ko po ulit para maintindihan nyo po. Ang panalangin po, Diyos ko, ipagkalob mo sa tanang nakapang tangkilik sa iyo na kami ligtas sa mga salot, lindol at pagkasunog. Tangkilikin mo po kami, Diyos ko.
Diyos ko, habang nabubuhay ako ay iligtas sa mga kapahamakan na manggagaling sa iyong kapangyarihan. Amen. Bihuiya, Giliel, Sitail, Lemia, Masahiya, Silahil, Jehovah. Amen. Diyos ko, ipagkaloob mo sa tanang mapapagtangkilik sa iyo na kami ligtas sa mga salot, lindol at pagkasunog. Tangkilikin mo po kami, Diyos ko, habang nabubuhay ako ay ligtas sa mga kapahamakan na manggagaling sa iyong kapangyarihan. Amen. Yehuiya, Gilihil, Sitail, Lihimiya, Mesiya, Silahil, Jehovah. Amen. Yan po ang orasyon po. Ito ay pangkalatan po ito. Hindi lang po pagkasunog, kundi pangkalatan po ito. Sana po ay nagustuhan po nyo aking binagi. Maraming salamat po sa pag-unawa po, pagmamahal po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay huwag kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.